pag-enter pa lang dito, super parang homey yung vibe. Yes. As in, parang pagpasok ko pa lang, ang ganda na pwede ka mag-chill din with friends. Kasi may study corner din. Yes. Hi everyone! So last time when nag-cafe ako, I was with my friends and we were just hanging out. And now we're just looking for another cafe kasi mahilig kami mag-cafe hop. And here in Marikina, BM Street Cafe, nakita ko. And I'm here with Miss Easy, who's gonna show us their two best-selling drinks. Matcha Biscoff Wrap. Matcha Biscoff. Actually, first time lang makaka-try ng matcha and Biscoff na drink. Super gusto ko din talaga yung family-owned business. Kasi I'm also close with my family. Okay. And then nag-come up yung anak ko, si Easy. Sabi niya, Mama, I think mas gusto ko yung parang home-based cafe. Yung nasa bahay lang, gano'n. Tapos sabi ko, why not? Kaya yun yung concept na itong cafe. Parang nasa bahay lang kami. Tapos yung mga barista namin, ako, yung dalawa kong sisters, tapos yung brother ko, kami lang yung nag-work, si Mama, yung owner. And then si Papa, after niya mag-work, dito rin siya talaga dumidiretso, tumutulong siya. Actually, itong recipe na to, experiment to nung younger brother ko. And then, next naman, para naman sa ating cup, nilalagyan namin siya ng walling for presentation. Ito na, transfer na natin yung matcha biscoff. And the drink is done. Yes. Next natin is the whipped The cream. cream. And then more Biscoff Yes, crumbs. more biscoff crumbs. This is the matcha biscoff wrap. Natitikman mo pa rin yung matcha. Matcha. Pero hindi siya super strong. As someone na hindi ganun kaano sa matcha, this is really good. So, after tasting the matcha Biscoff drink, kasama na po natin yung gumawa ng drink, si Nathan. The next drink, it's your drink. Yes, my recipe Your naman. recipe. The fireside s'mores. Our signature chocolate drink. Pwede siyang iced or hot. Ito yung cocoa powder na ginagamit namin. We use, alkalized cocoa powder. Pure cocoa. And then, i-melt na natin yung chocolate using hot water. The hot water. Gagamit tayo ng milk frother para melt yung mga chocolate. Here na yung ating steam. Ayan. Yan yung base nung drink. And then, sa toppings naman niya, we use real marshmallows. Then, ilalagay lang namin siya on top of the drink. Tapos, ilalagay namin siya ng graham crumbs. Yes. And then, also, nilalagyan din namin ng chocolate drizzle. Super sweet talaga siya. Hindi siya yung sweet na nakaka-oh-my. Magugustuhan to ng kapatid ko. Wala actually ako gusto ko siya. Wow, thank you. A double trouble. Sabi nila, gusto daw nila to gatekeep kasi ito yung specialty ng mom nila. Buti na lang at shinare po nila sa atin. Actually, nung una, ayaw ng mga anak ko. Sabi niya, sa atin ay adobo natin. Kami lang makatikim ng adobo. Kaya sabi, and then sabi ko, sayang naman kasi kung kayo nasasarapan, baka masarap talaga. This is forget about it. You will not forget about this. That's why it's forget about it. There's like a hominess to it. Hindi ko ma-explain. It's really good. So this is tuna matata. Shoutout po kay Sir Bong. Siya po nag-isip na itong mga names na to. Super creative. I don't really eat tuna sandwich, but just really good. Yung cucumber and tomatoes, super perfect. We have here super aesthetic Sakura latte. Matcha with strawberry. It's gonna be my first time trying a Vietnamese coffee. Lately lang ako naging coffee lover. Parang medyo nalalasahan ko to as like, alam yung mga hot chocolate. Medyo matapang yung coffee. I love these. It's really good. Especially with the whipped cream.
Ang binibenta dito hindi lang pagkain, but a glimpse to a family's life and journey. So, nakapangalan siya sa lola ko, siya si Trining. She's my paternal grandmother. Siya rin yung isa sa mga inspirations ko in cooking. In fact, palaki niya ako and sa kanya ko natutunan a lot of the cooking techniques that I know. Actually, pangalan niya sa menu, Dinengdeng Good Job. Kasi sa amin, sa pamilya namin, ito talaga yung pinakamabilis na comfort soup for us. Habang kasagsagan ng oil crisis nitong Abril, siniguro ng apo ni Lola Trining na makapagbahagi ng kaunting tulong para sa mga kababayan nating riders na naapektuhan sa pagtaas ng presyo ng gasolina. May mga riders kaming nakakausap na mamimili na sila kung pagkain o gasolina. And to me, kung yun na yung choice mo, tapos pinili mo pang magpagasolina at hindi kumain, dapat may tumulong na. So, nung nalaman ko po, palagi na lang ako pupunta dito tuwing hapon kasi malaking tulong po sa aming mga delivery rider. Papasalamat kami na isisingit niyo po yung magbibigay ng ganito, nakakain kami. Maraming salamat po sa mga nag-organize nito. Ito, napakasaya po kahit mainit, laban lang po sa krisis ng pamamasada po. Ito yung crispy tintadong pusit. It's an accidental discovery sa kusina natin. So yung first part ng crispy tintadong pusit, tapos na. Yung second part will be the coating. And then you just toss it. Kaya siya Trining's Kitchen Stories kasi bawat pagkain na o-orderin ng mga tao dito, meron talagang kwento. Pero because nandito sila sa isang space where the stories are communicated through the food, feeling namin lahat ng mga patay buhay pa rin. At yung mga buhay, nakikita namin kung saan pa kami pwedeng pumunta as a family, as a cuisine, as a Filipino identity. Pare, para lumalalim pare ha. Yes. Tito Abdul, Tito Marcy, syempre in celebration pa rin ng Nutrition Month, maglalaro tayo ngayon ng napakagandang game natin, di ba? This game is what we call Fruit Float Frenzy! Wow! Woo! So meron lang akong katanungan at ang kasagutan ay lumulutang dyan. Okay. Alright? Ang unang tanong, prutas na mayaman sa potassium. Ay! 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 Ano? Alam ko, sagot! Alam ko! Alam ko! Alam ko! Alright! Hinahanap ko yung durian eh. Next question. A blank a day keeps the doctor away! Ay, ay. Next question. Ang gulay na ito ay mainam para sa mga diabetic. Clue! Hindi kanya, hindi akin. Kundi, sa'yo, te. Tama! Tanga abogado to! Tanga! Sa'yo ang yan! Oh guys, maganda ang laban ha. Next question. Ito yung gulay na rich in antioxidant. Anong gulay to? Naghanap kayo ng sagot. O, sa'yo na to! Tama? Tama pala! Lettuce yan! Actually, Tanga, lettuce to yan! ay, oh! Ayun! Tama ka. Exciting yung ating game. 2-all na tayo. So yung ating final question, gulay na nagpo-promote ng collagen production. Oh, ano sagot? Sige, langoy kayo. Ano? Anong hinahanap niyo dyan? Ha? O ano? Oh, nasagot na yan. Oh. Lugin ako! Oh, nasa na? Nasa na? Ah. Carrots! Hindi.